Gagawin nating summer ready ang pullover sa tulong lang ng gunting. Ang usong-uso ngayon, mga happy and bright colors. Yes, kasi we are going bolder eh. First, Miss Lab, imi-measure natin yung front figure mo. Okay. Para alam mo kung saan, hanggang saan mo ikakot yung crop top to. Dito sa one, magsa-start. Kung hanggang saan ko gusto. Ilapat ang tape measure sa likod ng damit. Markahan ito base sa sukat ng inyong frontal figure. So puputulin natin yan? Yes, yung sides po, gugupitin natin. Ah, okay, sige. Paalala mga kapuso, hanggang sa minarkahan sukat lang ang gugupitin. Mula rito, gumuhit ng straight line papunta sa magkabilang dulo. So anong gagawin natin dito? Ito, yung back part, gugupitin na natin siya. Tatanggalin? Yes, ah, tatanggalin. Ah, okay. Next, Miss Love, ang gagawin natin dito na naman sa harap. Okay. Guguhitan natin to ulit dahil gugupitin natin siya sa gitna. Okay. Careful lang sa paggupit. Paggupit, baka magupit yung nasa likod. Yes. Iangat nila lang pagpapunta na doon. Ituturo na rin ang ating stylist kung paano ito susuotin. So ayan, Kim, suotin mo. Yes, pa itatali natin siya sa likod. Ayan. It's nice. Talikod ka, Kim. Ayan. Oh. Tali lang. Ganun tapos na. Siya. Sa mga gym buff, i-flex ko lang ang isusunod naming DIY. Ihanda na ang sinulid, karayom at gunting. So ito, hindi na kayo gagastos kasi gumastos na kayo para sa gym. Ito naman para sa lalagyan ng mga gadget ninyo. Kami nang bahala. So paano naman to, Joy? Okay, so sa dulo, yun lang yung ikakat natin. Okay. Tapos? Tsaka natin ipofold. So sa dulo, tiklop lang natin, tapos doon natin siya tatahiin. Siguro mga anim na tahi. So mga 1 inch, lagay ulit tayo ng panibagong tahi. Okay, okay. Okay na. Okay, so ngayon? Mabaliktarin na lang po ulit. Curie! Yeah. Tapos dito na po ilalagay. Oo, baka na ilagay ko. Cellphone. Okay. Saktong-sakto ang DIY sock project na ito sa mahihilig makinig ng music habang nasa gym. Tingnan nyo naman, secure na ang cellphone ninyo. Ito yung ating mosquito repellent spray. Ihanda na ang parsley leaves, apple cider vinegar o karaniwang suka, mortar and pestle o pandikdik, spray bottle at bowl. Dikdikin natin yung dahon ng parsley. Aso dahon lang po. Apo. Nakamay niyo to. So ito na, nadikdik na natin. Ilalagay na naman natin dito. Dikdikin natin sa strainer para maano po yung ganyang extract. No? Okay. So makita niyo po, medyo green-green pa siya. Yeah. Tsaka naghahalo yung amoy ng apple cider and then yung amoy ng dahon nitong parsley. Ang sinalang juice, ilagay sa spray bottle. Ganun lang, kasimple. Gaano nagtatagal, Doc, yung ano yan? Yung visa niya? So every hour ka bang mag-upload? Ay, hindi po. Tumatagal siya ng 24 hours. Whoa, guys! 24 hours! Look at that! Okay. I-spray ang mixture sa bawat sulok ng tahanan. All natural pa ang mga sangkap, kaya banayad sa kalusugan. Para naman lumakas ang resistensya, mahalaga ang vitamin C na hatid ng citrus fruits gaya ng dalandan at kalamansi. At para siguradong tepok ang bakterya, gamitin ang combo ng lemon, honey, ginger at turmeric with lukewarm water. So, paano gagawin natin dito, no? So, syempre importante talaga na meron tayong kawali. Okay. No? Oh, ito naman, napapakaluan natin kasi yung tubig. Kapag kumulo na ang tubig, ilagay ang tig-isang kutsara ng ginger, turmeric at 2 kutsara ng honey. Now, hindi mawawala yung lemon natin. No? Gaano karami to? Pwede naman 1 or 2. Pakuluan ang mixture for 5 to 10 minutes at ready to drink na ito. Once or twice a day lang ang pag-inom ng powerful combination na ito, mga kapuso, para maiwasan ang pangangasim ng sikmura.
Kung madilaw ng ngipin ang hadlang sa iyong killer smile, maghalo lang ng baking soda sa toothpaste. Ang next home remedy natin is for teeth whitening. It's ingredients, baking soda, toothpaste, and foil. So, mix lang natin. Since toothpaste, may toothpaste na, add nyo lang konti. Pagkatapos haluan ng baking soda ang toothpaste, pwede na itong ipahid sa ngipin. Lagyan ng foil ang ngipin para ma-retain ang whitening properties ng toothpaste at baking soda. Hayaan hanggang 5 minuto. Magmumog pagkatapos, maaari itong gawin ng isa o dalawang beses sa isang buwan. Wala pang 100 pesos ang home remedy na ito. Nasa 50 pesos ang isang rolyo ng foil, 32 pesos ang 250 grams ng baking soda, at 7 to 9 pesos per sachet ang toothpaste. Kung conscious naman kayo sa buhok sa kilikili, pero hindi magawa ang shaving dahil sa sensitive skin, heto ang all-natural solution. Para sa mga hairy underarm, so ang gagawin natin is the homemade sugar wax with lemon. Okay, so una, ilalagay natin yung sugar sa pan. Isunod ang asin, lemon juice at tubig. Pakuluin at hintayin maging kulay honey ang mixture. Okay, so kung ganito na yung color niya, honey colored na siya, pwede na natin siyang i-transfer sa isang bowl para palamigin. And pag malamig na siya, pwede na natin siyang i-apply sa underarm. So, i-spread lang natin yung homemade sugar wax until mag-adhere ng mabuti yung mga strands of hair dun sa wax. Tapos, ipi-peel off natin siya. Yan. Ayan, may buhok. May buhok. Okay, so after natin i-pull off yung sugar wax, makikita natin na sumama yung mga hair dun sa wax. Hairless and happy ang kilikili kapag nasubukan ang pack na sugar lemon wax. 45 to 50 pesos ang maaaring magastos dito. Mga Mr. at Mrs. nako, madalas ba kayong mabulukan o masiraan ng mga gulay? Tapos, itatapon nyo na lang. Nako naman, sayang! Pwede pa nating isalba yung mga yan. Eto na, Chef Marcos. I'm sure marami sa mga kababayan natin ang biktima rin ng pagkabulok agad ng kanilang mga gulay. Umpisa natin, Chef Marcos, sa kamatis na aking paborito. Ayan, eto talaga, mabilis to. Chef Marcos, bakit kailangan upside down? At bakit kailangan ito, yung pinaka-crown ang tawag dito, diba? Yung crown ng kamatis, yung nandito sa ilalim. Ayan, kaya po upside down para po freshness po, mapanatiling freshness yung ating kamatis. Suriin muna at tanggalin ang mga tirang dahon sa ibabaw ng kamatis. Ilagay ang mga ito ng pabaliktad sa counter o ref. Sa ganitong paraan, hindi makapapasok ang moisture na maaaring maging sanhi ng pagkabulok ng kamatis. Paraan din ito para hindi mag-evaporate ang moisture sa loob ng kamatis na dahilan ng pagkatuyot nito. Matamis, juicy, yummers talaga ang mansanas. Ubus na? Oops! Huwag munang itapon ang gitnang bahagi niyan. Pwede yang gawing panlinis. So ngayon, ang gagawin natin is hatiin natin yung ating apple kung saan iiwasan natin yung core o yung gitna ng apple. Tapos, ilalagay natin sa isang bowl. So after natin makuha yung mga core o gitnang parte ng ating mga mansanas, maglalagay tayo ng water just enough to soak this apple. Para sa fermentation ng mansanas, kailangan ng 1/4 cup ng asukal. Haluin ang solution hanggang sa matunaw ang asukal, isalin sa garapon at ibabad ng hanggang 2 linggo. So after 2 weeks, ganito na yung magiging itsura mga kabuso. So pwede na natin itong gamitin na bilang panlinis, pero bago yun, kailangan muna natin gumawa ng panibagong solution gamit ang tubig at ang ating lemon. Magpiga ng ilang patak mula sa lemon at ihalo ito sa tubig. Paghaluin na ang 2 water solution sa isang spray bottle. Voila! Pwede na itong gamitin bilang multi-purpose cleaner.
Ibabad lang ang liquid ng ilang minuto para matanggal ang mga namuong dumi. Pagkatapos ay punasan ng basahan. Ang multi-purpose cleaner na ito, very affordable dahil gagastusan lang ng lemon. I'm sure, may asukal naman kayo sa kusina. Na tote bag o di kaya ay mga eco bag sa inyong mga tahanan. Bakit hindi natin i-transform into something nyo ang mga yan ng ating pang mapakinabangan? Bukod sa bilang tote bag, bibida rin ng felt cloth, glue stick at glue gun, colored pens, velcro strap, ruler, gunting at pantahi. Una, kailangan nating malaman yung sukat ng ating laptop. So pwede natin yung ilagay dito. Tastasin ang gilid ng tote bag ayon sa sukat ng laptop. Ang technique na gagawin natin, hindi natin siya ikakat all the way. Hanggang dito lang kung saan tayo nagmarka. Okay. Yes. Anong magiging purpose na to? Kasi yung kalahating flap ng ating tote bag, yeah, yun ang magiging flap ng ating laptop. Yes. May rason. Ba't ganun? Yes. Okay. Tanggalin ang handle nito. Ngayon na natastas na natin yung both sides, mm-hmm, pwede na natin siyang kupitin. Okay. Yung itong tinang, itong isang ano lang ha, side ha, hindi yung dalawang side, dalawang ano. Oo, yung harap lang. Okay. Isukat ang felt cloth sa tote bag at gupitin gamit ang cutter. Mag-ingat sa paggamit nito. Pag nakat na natin siya, mm-hmm, pwede na ngayon natin ipasok yung ating felt cloth doon sa loob ng ating bag. Para secure ng laptop case, tahiin ang mga gilid nito. Ilalagay na natin ngayon yung ating velcro. So yung velcro, susukat lamang tayo ng mga 2 inches. Okay. Yan, idikit na natin ngayon. Dahan-dahan lang, ano, parin tayo mapasok. Gamit ang metallic pin, lagyan ng design ang laptop case. Nice! Yes! Sa konting sipag at syaga, meron ka ng tote bag laptop case. Stylish ka na, safe pa ang iyong laptop at iba pang mga gamit. Ang ordinaryo mong wall clock, bibigyan natin ng bagong look. Ang first na project natin ngayon is a wall clock na skirt. So it's basically para siyang decorative element dito sa side ng ating wall clock. Para sa wall clock skirt, pumili ng makukulay na pages. Oh! So next step natin is to fold it into two. So gagawin lang natin siyang smaller. So horizontal lang tayo. Ta-da! And then you just cut it now. So now na may 2 pieces tayo, ang gagawin lang natin is i-gagawin natin cone shape siya. Siguraduhin pantay ang cones para equally distributed ang mga ito kapag idinikit sa wall clock. Pagdikitin ang cones ng magkakapares. So since hindi nga siya pantay, ang gagawin lang natin is to cut it pa ganyan. Para lang magpantay siya. Pag-V. So just follow the shape of the cone na medyo. Yay! Beautiful! Look! Look ganda! Parang sunflower. Yes! Ang ganda! Talaga namang oras-oras kang mapapa-time check kung ganito ka-unique ang makikita mo. Di ba?